very good exchange para dito sa side ng Omega. Again, it's only Hayes na naka-pull yourself together. So magre-respond siya kaagad. He's willing to give his life para makakuha lang ng exchange at magandang trade. And nakikita naman natin dito, kahit medyo lamang ang Aura PH when it comes to net worth, but it comes to positioning and also lane advantage, lumalamang dito ang Omega. Oo, I think medyo slowly but surely, but Hayes will be taken down dito. Bumawi kagad si Green. Alam mo, pag-respond niya, palag-palag agad, pero hindi pa natatapos ang mga laban dahil dito sa baba, nagkakagulo pa Kenji with Rafelicia's Benedetta. Sabihin na natin stalemate itong side na to DPC. What do you think will be the proper approach? Since buhay na ngayon yung turtle dito, Hades mukhang iniikutan niya na to para malaman kung ano, bakit tingin ko pinoformahan ng info dito ng Information. Ore. Information na nagiging key dito. Kenji medyo sumalubsob pero wala siyang nakita. Saktong-sakto yung positioning dito ng Aura PH. Tagong-tago at wala gaanong aggression or at least medyo delayed yung information na naibigay dito sa Omega. Nakikita naman natin na si Hajizi is trying to steal the red or rather the orange buff away from Aura PH pero hindi nila napapansin na kailangan ng responde kagad ng Omega pero dito. meanwhile kasi na ini-invade yung on-to-on ng league, kukunin naman ngayon dito ng Aura PH yung turtle ng laro na secure ngayon yun dito ni Hades pero nakuha naman siya dito ni Kenji. That back siya is going in with a double kill. Rafflesia naman ang sunod sa may bandang likod. Sino-zone out lang sila dito ng Franco. Doon nakuha siya at napatay siya dito ni Grid. Kenji is still alive. Gaano ba kakunat ang gulong na to dahil buhay pa rin siya ngayon pero nandito na ngayon ang Lee with the Tempest of Blade pero nakatakas naman doon si Grid sa may bandang likod. And now, sino ang mas nakalamang sa trade na yon? Tol, nakita ko doon lamang na lamang dito ang Aura PH. Nagamit nila ang Ratio Umbrella Flea ni Green at saktong-sakto rin yung pagka-upkill dito sa side ni Hayes or rather ni Kenji with the concussive blast. Pero nakabawi kaagad dito ang Aura PH. Yes, what a great comeback doon. I really thought na makaka-teleport na si Kenji getting that 2 kills. Pero still, Omega has actually been doing Siyempre, ang Aura, gumagawa pa rin sila ng play na pwede nilang gawin. Look at this. Tatlong miyembro ng Aura PH ang nasa ilalim at they're eyeing for a kill here para kay Kenji. Rafflesia trying to bait the rest of Omega to respond sa mga ganitong klaseng play pero sobrang layo pa rin nila. Pero Rob, nakapansin natin dito, Aura, ibang galaw ang nakikita natin dito. Saka Medyo patient sila. Nag-take twice din doon yung yung Aura PH since nakita nila na hindi nila kayang i-burst down kagad si Kenji. Pero speaking of burst down, na-burst down ngayon dito si Courtesy. That Eve wasn't alive. Pero dito, papalag pa naman Benny Cutie on the backline. Kung kukuha pa sila ng isang kill, si Hayes ang sumunod. Nako, nawawala na yata dito sa formation ng buong Omega Esport. Pero pumalag pa naman dito si Hajizi with the Tempest of Blade. Pero wala siyang nakuha doon. Apat na members ngayon ng Omega ang nabura. And this tower on the mid lane mukhang mawawala. Mawawala talaga at maglalaho. At nakita mo naman kung paano tahiin ng Aura PH ang kanilang objective pagkatapos sa mid, dumiretso sa turtle. Pero isa sa mga nakita ko dito, yung utilization ng skills ng Aura PH is really on point. Wala dun, hindi gaano nakapag-responde yung Omega Esports doon sa fight na yun sa middle lane. Ano din may part sa akin na parang na-audition sila di ba? Nasipa na, doon yung tapos parang nagkasunod-sunod pa. I like what you've said. Tinahitahi nila doon yung mga members ng Omega and Kenji right now. Siya ngayon na magiging target dito ng Aura PH. And even that, hindi nila hindi makahook dito si Hayes. So, it's gonna be hard for them to get a pick off dito para sa side ng Aura PH. Kaya mahihirapan talaga. Pero kung sakaling makapwesto ng maganda dito sa Courtesy, ginamit niya yung kanyang slide after that real world manipulation, he can dish out damage pero mas ma-amplify yung slow capability ng Omega. Ang nangyari lang dito talaga sa Aura PH is si JP. Again, with his tank Cho, hindi mo kailangan mag-damage as a Cho, but your main role is to catch out Eve and then reposition the rest of Omega. Oo, speaking of reposition dito, Benny Cutie is going in at naburakaga doon si Hajizi. Wala ngayon jungler ang side ng Omega Esport. Nasama pa si Kenji. This is bad news para sa side ng Omega DDC. Now, JP, mukhang hahanap pa siya dito ng isa pang target dahil hindi pa siya nakakasipa. The Iron Hook will not connect to any members ngayon dito ng Aura. Delikado ton top turret ngayon ng Omega DDC. At meron pang siege minion dito ang Aura PH at ang bilis nilang tapusin kaagad at i-clear out yung first turret sa top lane pero mukhang hindi pa rin sila hinto, Kuya Rob. Hajizi trying to get his farm as early as possible. Level 10 na siya pero ang
playstyle ng Aura PH is hindi tayo maghihiwa-hiwalay. Alam natin na kung nasan yung Franco, most probably iwasan natin kung nasan siya. Grabe yung lead dito ng Aura PH TBC. Bakit ko nasabi yun? Bakit? Ben Sanity, his item, Clock of Destiny, meron siyang enchanted talisman at Wow. nagabuo na rin niya yung kanyang Winter Truncheon. So meaning to say, mas magiging confident na siya ngayon na pasukin dito ang backlanes ng Omega Esports. Yep. Kapag si Benny Cutie pa naman talaga mahilig siyang maghanap or maghintay. Isa sa mga patient na mages or rather the side laners na kapag nakahanap siya ng magandang positioning, dun lang siya papasok. Kasi yung surprise factor na rin is malaking bagay. Malaking bagay dahil nahuli ngayon dito si Hades ng Aura PH. This is good news para sa Omega to be able to bounce back kasi kanina pa sila nakakaramdam dito ng sakit at sapak dito from Aura PH. Pero mukhang confident pa din ang Aura na out of position lang si Hades doon sa middle lane. Pero mukhang may bawi. Pero the flame shot will not connect to Hachis. Oh, great! Nakita mo naman yung presence of mind niya. Kung sakaling nakuha o kinuha ni Hajizi yung last blade sa pinakadulo, matatamaan siya ng flame shot. And Greed, one of the best players na kumukontrol ng Kagura, he's just able to control and at least burst out Hajizi. Siya na gamitin yung kanyang Tempest of Blades defensively. Pero nakita dito mayroong bakbakan sa turtle lane. Grabe yung Shunpo doon, TBC. Tinagusan niya doon si Kenji. Sabay may sipa doon sa Franco. Pero ngayon, Benny Cutie, hinaharap-harapan niya. Wala na siyang pake kahit ito pa mismong kontra sa kanyang back siya. Dinidikitan niya na. Sige, mag-ulti ka, Kenji, kung kakayanin mo. Now, Aura PH with an outstanding lead. Grabe, paano magiging bawi dito ng Omega Esports? Ang kailangan gawin dito ng Omega is to go for pick-off, shut down Greed as soon as possible, at yun ang gagawin nila, mga kaibigan. Hajizi will be the ones to secure the Yun kill. na nga, pero may sipa pang nagawa dito si JP. Nakatakas pa naman doon si Hajizi, pero hindi. Dahil si Ben Cutie nandun sa likod, makasasama pa nila dito si Hayes and 2 members down para sa side. Ngayon dito ng Omega Esports. Going back to my question, TBZ, paano ang magiging comeback ngayon dito ng Omega Esports? Omega Esports, kailangan nilang maghintay. Sila ngayon ang nasa defensive position at kapag inangat yun o kapag nakahanap sila ng magandang opportunity o makahanap ng magandang position dito sa Curtizy gamit ang kanyang real-world manipulation, pwede nilang i-turn things around at mag-attack position naman. Pero Hajizi, nakakahabol na siya unti-unti. Kailangan nilang talagang i-stop dito si Greed kasi nandito nang gagaling yung magical damage nila eh. Totoo. And not only that, hindi nag-work sa kanila yung Franco na to. He's on a 0-6 para sa hero na to. Delikado pa dito. Kenji will be taken down once again dito, mga kaibigan. Real world manipulation dito ginamit na ni Curtizy. Pero hindi na mahalaga yon. Though nakuha naman niya dito si Greed. Pero sobrang confident ng Aura PH. Wala na silang pakialam dito sa torre. Papasukin nila, i-invade na nila dito ang Omega Esports. And this is how they do it, TDC. Yeah. Babasagin na rin nila tong base turret. Pero na-hook doon sa likod. Pero nakapag-rondo out naman si Hades. Tuloy-tuloy, JP with the zone out. Still, Aura PH, they are on the lead sa laro na to. At grabe talaga yung positioning dito ng Aura PH. Kitang-kita mo naman, Kuya Rob, Rafflesia utilizing the Electo Final Blow para ma-close yung gap at makalapit kay Curtizy. Also, I want to say kudos to Benny Cutie. Ginamit niya yung kanyang Blood Oath combo sa likod ni Curtizy. At nung nakita niya lumalapit yung miyembro dito ng OMG, ginamit niya kagad ng kanyang Winter Truncheon. Oo, wow. That was well played talaga for Benny Cutie. Pero right now, mga kaibigan, Omega Esports is still struggling to find their bounce back dito sa laro na to. Even Hajizi is getting been pick off time and time again. Tapos nai-invadean pa siya. Wala ngayon siyang purple buff, which is masasabi natin very essential. Lalo na nag-respond na ngayon ang Lord. Oh my, what we need to do here for OMG is to contest this Lord as soon as possible. Kahit walang blue buff, or rather purple buff dito si Hajizi, they need to find a way. They need to still play defensively here. Pero alam ng OMG na kung sino yung ipapriorities nila. Greed every single time. Lord Hades, yes. Pero with the crowd control from the Yin Yang overturn, talagang masasaktan ang OMG dito. So Toshi at the top lane nag-aabang lang ng at least makakuha ng unti pang gold para sa kanyang team para i-push up niyo yung top lane. Oo, pero look at JP, no? Been really zoning out dito the members of Omega Esports. Pero look at
this, mukhang nakabasag yata si Toshi Oo, doon sa may kailangan top nila. lane. So alam ngayon dito ng Aura PH na this is gonna be a 4v5 matchup. Pasok dito si AGC with the Tempest of Blade pero wala siyang na-knockback or na-knock up. Pero siya na lang ngayon dito. The Lord, may laban na nagaganap dito pero ang mabubura, that's gonna be Kenji. Once again, dalawang members na ngayon dito ng Omega Esports ang nawawala. Benny Cutie zoning out. Courtesy, hiwa-hiwalay ngayon dito ang mga members ng Omega na patipi out na dito yung league. Benny Cutie will be taking down the base turret here on the bottom lane. Yung top mukhang mamimirror but the Lord will probably get secured pero si Haji nandun medyo sneaky. Alam Yeah. ito ng Aura PH. Will this be a steal coming from Haji? Hindi, because Biraf Lisha will be the one to take it down. Now, Aura PH with a commanding lead, will they be able to finish it since nakuha nila ngayon ng Lord? Posible na matapos agad ito ng Aura PH. Pero ang ganda ng play, ng decision making dito ng Aura PH. Alam nila na si Toshi nagpupush sa top lane, wala silang crowd control. Wala magpa-follow up sa kanila at magsisoak up ng damage. But with that was a nice attempt from OMG as well. Para si Hajizis nag-aabang lang. Pero medyo risky talaga. Again, ang daming kiting potential dito ng Aura PH. Meron kang Greed with the Kagura and also Lord Hades. So hindi niya hindi niya kayang i-risk yung kanyang buhay. Kasi since kapag nakakuha yung aura ng Lord, which is nakuha nga nila, at wala si Hajizi, it will be a really difficult scenario for OMG. Oh no, medyo malalim yata doon DVC si JP dahil nasipa niya palayo doon sa Courtesy. Kinagat siya bigla di in the haze. Pero it doesn't even matter. Basag yung dalawang base turret nila dito at tuloy-tuloy mukhang nagkaroon na dito si Hajizi with this ultimate. Buhay pa lahat ng members dito ng Aura PH and they want to finish this game right now with Nahuli. Iron Hook. May nahuli pero si Benny Cutie yun. Masyadong makunat at hindi kayang reverse na. Nakalock na ngayon dito ang Aura PH sa base ng Omega and they will be